So, hello guys! I'm CJ Altanaga, a certified public accountant and a financial advisor and an insurance agent. So, dun sa previous topic ko is, uh, dito sa mga life insurance, sa financial management na uh, album is yung introduction sa life insurance. Siyempre, marami din na Ano-ano really nga ba yung types of life insurance plans? So, ito, dito sa discussion na to is yung uh, simple discussion lang about sa type of life insurance. So, disclaimer lang, this is based on my knowledge. My agency or company is not involved in making of this video. So, what are the types of life insurances? Life of life insurance plans. So, one is the temporary or term. Second is the permanent. And third is the unit link or variable uh, unit natin or your VOL natin. Variable unit name product. So, ano nga, ano-ano ba yung mga to? So, ang temporary or term is ito yung So, ito yung term plan offers only yung pure protection lang. It has no savings. No savings siya. Ayan. No savings tayo. Kasi pure protection siya. Aspect. And is usually renewed on a yearly basis. So, renewal, ah, uh, renewed lang siya ng renewed every year. So, temporary plans are classified either as one level, same amount of protection siya throughout the policy year. So, kung nga kukuha ka ng term plan na for 10 years, yan, pare-parehas lang yung amount of protection, 1 million, 1 million for the 10 years, yan, ganyan siya. Pero meron din tayong decreasing. The face ma amount of the decreasing term plan is nagde-decrease, kaya nga siya decreasing. So, each year, nagde-decrease siya of the term plan or until the end of the policy life. Usually known as MRI or Mortgage Redemption Insurance. So, kapag kumukuha tayo ng housing, uh, inaano tayo ni company or nung pinagbibilhan natin ng housing loan, kapag private man siya, nagkaroon tayo ng MRI. Which is, yung life insurance mo is equals dun sa house and lot na matitirang uh, loan mo. Kunyari, uh, may loan ka na house and lot na 1 million every year, magkakaroon ka rin ng MRI na 1 million, tapos siyempre yung loans mo bababa siya, yung loans bababa siya. So, decreasing din yung life insurance mo. Parang para mas makamura ka kasi bumab habang nagbabayad ka ng loans, bumababa yung loan loan amount mo. So, bumababa din, nagde-decrease din yung nire-required niya na market redemption insurance. Ganun siya. So, your market redemption insurance, kung sakaling may mangyari or mamatay ka, uh, yun na yung magbabaya dun sa loans mo. Kaya siya nagkakaroon ng MRI. So, what is the permanent man? So, si permanent Permanent, uh, ito naman yung provide ng combination ng both insurance, life insurance protection, and yung savings. May nagtatanong sa akin, bakit nagkakaroon ng savings? So, si savings, yung feature niya dun sa permanent plan is yung gradual na accumulation of cash. In the policy that equals the amount of insurance coverage at the policy termination date, this savings component is the form of cash values build up. So, habang nagbabayad tayo, nagkakaroon ng uh, cash value yung ating uh, life insurance. So, habang tumatagal, tumataas yung life insurance, ang cash value ng life insurance. Kunyari, uh, gusto mo, kunyari, uh, uh, basta habang tumatagal siya, tumataas. Kunyari, uh, first year, uh, 100 pesos pa lang yung cash value, hanggang sa magiging uh, 100,000 yung cash value, hanggang sa magiging 1 million, hanggang sa dun sa may life insurance coverage mo. So, ganun siya. So, dapat, kapag kukuha ka ng permanent plan, is, ipapakita din dun sa policy, dun sa product proposal, kung magkano yung cash values, kasi yung cash values na yun, pwede mo i-hiramin. Pero, ata, interest rate. Merong interest rate 'yon kahit na ano. So parang loan siya doon sa ano mo, sa life insurance mo. Pero 'yun nga dahil may life insurance ka, kung sakaling matigi ka man na hindi pa umaabot ng 1 million 'yung uh, life insurance mo, meron ka pa rin makukuha yung, ng beneficiary mo yung 1 million kahit na hindi pa ganun kalaki yung cash build up nung plan mo. Ganun siya. So, ano naman 'yung unit link natin. So si unit link naman ay although the need for income protection has not changed so so si life insurance nga ay income protection natin. Kung sakaling mamatay man tayo, at least may income pa rin 'yung 'yung uh, beneficiary natin, 'yung pamilya natin, kung sakaling ma-disable tayo, uh, continuous 'yung income natin due to life insurance, kaya siya income protection people are seeking opportunities to put more value to their money. So, kaya nagka nagkaroon tayo ng VUL. Ito yung tinatawag nila na VUL. So, variable unit link, kaya VUL siya. So, ayan siya. VUL or unit link product siya. So, life insurance were able to address this demands kasi sa, yung mga tao, sabi nila, uh, parang gusto ko magka life insurance na may investment kasi I don't want to put lang ng put sa money tapos hindi naman nag-earn yung money ko. So, nagkaroon siya ng insurance na variable or yung merong investment. So, it is a life insurance product where a major major of oh, major portion of the premium is used to buy units in the variable funds managed by the company and offers the potential for higher returns but the expense of at the expense of market volatility and a higher degree of risks. Yun nga. Dahil, ano siya, based siya sa market, uh, minsan ang market natin is bumababa, tumataas. So, the higher the risk, the higher the return. Kung, uh, yun nga. Kung the higher the risk, the higher the return. Kung willing ka mag-put up ng risk na ito si market, pwede siyang bumaba, pwede siyang tumaas yun, yun pwede ka dito sa variable variable unit link na product. So, ganun siya. So, kapag si permanent is savings lang, so hindi ta, hindi tataas ng 1 million yung uh, life insurance mo. Pero kapag si unit link, kapag maganda ang ano niya, ang performance ng market, maganda ang performance ni fund manager doon sa uh, fund na yon is pwedeng mag more than dun sa life insurance coverage na binigay sa inyo. So, sample tayo. So, kunyari, si temporary is, ang life insurance coverage is 1 million. So, lahat, lahat yan, temporary, si permanent, si unit link, ay may 1 million tayo. Sample lang. So, itong life insurance nito is for, sample natin is for 30 years old na male. Kasi mag-iiba-iba yung payment per year niyan. So, 30 years old yan. So, si temporary, si term, eh, temporary or term, si permanent, tsaka si unit link or si variable. So, para-para siya na may 1 million na uh, life insurance coverage. So, ang payment niya, si life, si temporary or term is 3.2 lang. 3,200 lang per year. Ganon siya ang mura kasi nga, one year ka lang naman covered. So, hindi niya na ina-expect na i-cover ka pa niya the next years unless mag uh, continuously renew ka. So, sh yan nga. Should be renewed yearly. If not, if hindi mo i-renew, -re 1 million life insurance will be gone. So, habang tumatanda ka, kanyari, uh, naging 35 ka na, mas mataas na sa 3-2 yung babayaran mo. Every year tataas yung uh, payment mo. Ganon siya kasi every year uh, every year na tumatanda tayo, we're closer to that death. death. Sorry. Medyo syempre ang uh, sensitive topic na 'yon. Pero that is certain talaga na darating sa buhay natin. Hindi lang natin alam kung kailan. So kailangan natin mag-prepare. Kasi certain 'yon hindi lang natin alam kung kailan. Yun siya. So, life in, kapag permanent naman, uh, 24,000 per year, pwede na siya. So, medyo mahal siya, pero payable lang for 15 years. So, eto, mo, pwede kang more than 15 years na, ano, na magbayad as long as gusto mong ma-insure. So, every year, tataas yung 3-2. Hindi na, uh, kapag umabot ka ng 60, hindi na lang yan 3 Possible na 60,000 per year na yan. Possible na 80,000 per year. Depende sa risk ng ano mo. So, yan. Itong uh, permanent, since payable lang siya ng 15 years, uh, yan, covered ka from day 1 to 100 years old. To 100 years old ng 1 million. Covered ka ng ganito. So, upon death or upon hanggang 100 years old, meron kang 1 million. Ganyan siya. So, it is not dependent on the stock market. Bumaba man siya or tumaas, 1 million pa rin yung coverage mo. Walang movement. Kasi nga savings lang siya, protection lang siya, ganyan siya. So, hindi ka mga ngamba ay baka mawala yung insurance ko kasi mababa yung market, mababa yung performance ng market, ganyan. So steady ka lang, chill chill lang, bayad ka lang, tapos 1 million na yung coverage mo. Isipin mo 24,000 per year. Uh, in 15 years, siguro makakaabot ka lang ng 360,000. Oh, uh, sabihin na natin, 360,000 lang yung total na mababayaran mo for uh, per year. Pero, isipin mo, 360 tapos 1 million yung balik sa'yo kahit ano man mangyari sa iyo basta uh, basta healthy ka wala kang dine declare uh, wala kang tinatago nung nag-apply ka 1 million ibibigay sa iyo magkano na magkano ang ano niyan ang kita magkano ang kita niyan may balik sa iyo na 640,000 more than pa nung in parang ininvest mo parang sinavings mo so anytime kung uh, ni, ni kung ano. Sorry. So, yun. May profit ka pa rin na 640,000 kung ito yung pinili mong plan. So, yan siya. This is not dependent on the stock market movement. After 15 years of payment, life insurance will continue until death of 100 years old. So, if did not die ng 100 years old, may 1 million na ibibigay sa insured. Ganun lang yun. So, unit link, variable naman. So, life insurance mo, 1 million. Ito, mas mataas lang siya compared sa, ito hindi, sample lang to. Sample, ano lang to. Kasi, ah, uh, laging mas mataas si VUL kaysa kay, ah, uh, permanent. Kasi, may mga charges to. Sa Uh, investment natin, so mas mataas yung uh, may mga magbabayad kasi tayo kay fund manager, eh. so mas mataas siya. so kenyare payable siya ng 15 years, same lang din. after 15 years of payment, uh, life insurance will continue until death of 100 years old, so investment can grow more than 1 million if did not die na 1 million uh, 100 years old Uh, 1 million or yung fund na ma-accumulate ang ibibigay sa insured. Depende sa, uh, o sa, may mga, ano kasi, may mga insur life insurance na VOL na plus ang, ano, ang fund. So, 1 million plus the fund, ganun siya. So, if fund becomes zero, the insurance will terminate. So, lagi... Dahil VUL to, uh, lagi mong ititingnan kung magkano na yung performance ng fund mo. Kasi kapag when the fund bin uh, reaches zero, mateterminate yung fund mo. So, kabado ka lagi dyan kay uh, variable unit link kung um, magwi below zero or magiging zero yung uh, insurance mo. Depende kasi sa galaw ng market. ganon siya. So, if fund becomes 0, the insurance will terminate. So, paano naman kung yung fund ko nag-accumulate na ng maraming fund? No? Pwede, mo na, pwede siyang i-withdraw, partial withdrawals. Kunyari, nagkaroon ka ng medical emergency na biglaan, may uh, 2 million na dun sa fund account mo. So, pwede mong kunin yung 1 million para may pa uh, dun sa fund mo. Sa, uh, kung ano man yung emergency. Yun na siya. Pwedeng dito, pwedeng mag-withdraw na walang interest, hindi mo na kailangan ibalik. Dito, kailangan mong ibalik yung hiniram mo. Kung pwedeng mag uh, loan, ang tawag dito, dito ay sa loan, dito ay withdraw. Ganyan siya. So, i-discuss ko siya fully isa-isa kapag uh, sa mga susunod na topics. So, ganun lang siya. So, What are the types of life insurance plan in summary? Te so, temporary, short term, yearly, no savings, no investment. So, permanent, cash value build up as savings siya. So, unit link, variable investment, higher risk, higher return. Ganun lang siya. Temporary, permanent, unit link. So, ayun. So, hopefully, nakatulong ako sa inyo na malinawan dun sa, temp ayun sa uh, types of life insurance. Yan na. And thank you for listening. If you want to know more or get personalized life insurance, chat me on our Facebook na Alt F Travel. So, like, please like, comment, share, and subscribe. So, hindi po ako magkakaroon ng comment section dito. Chat nyo na lang po ako sa dito sa aming FB page. Thank you. God bless.